Misilyo, militar. Hotel po kasi. Bakit to? Papunta sa Lisbon diyan. Kuya eh. Ito, patag na. Imagine guys, so, lakad namin. Ay, pagod guys. Paakyat lang sa bundok. Grabe. As in yung mga building nila guys, nasa bundok talaga. Siguro hindi to siya prone sa landslide. Tsaka napakatibay ng kuwan nila. Yung church. No English? We're looking for Is there any tourist attraction here? historical Mama Mary's house. Mama Mary. Or any other tourist attraction? Here downtown. Thank you. Daming ano dito, no? Muslim, no? Nakamura tayo. Muslim yan eh. Nabili mo sa kami. Sinamimili sa mga lugar. Yung balay malay. Meron pa talaga ngayon. Masaya. This part now. Lunch is just at noon. Not now. But it's possible you take your breakfast. We want to try Portuguese food. Okay. Punta muna tayo. Oo. San Vicente, my hometown is San Vicente Church. Yeah. Yes. You have a very beautiful engine. Ang outside talaga yun. Katolik pala sila dito. Oh. Ito pareho lang to. Ito na ba yung San Vicente Church? San Vicente. Sarado. Kakaiba dito sa kanila, no? Yung bundok.
San Vicente de Fora. Ay ba, oh, bundok-bundok, oh. Imagine, building nila, nakatayo sa bundok. Diba? Ito, sakay tayo nito, oh. Ay, may taxi. Pero doon na sa galing, eh. Oh, di na kami bumalik. Ano bayad mo? Nag-vlog ka, kuya? Hindi, ano lang. Ay, magkasama na nila, Jonathan. Ciao. May bumababa talaga pag ano. Pag may karera. Ano pangalan nun? Ayun. Sabihin mo. Itanong mo. Sabihin mo, ano yun, nakalimutan ko. Sa hotel, sabihin mo yung tourist attraction. Sakay-sakay lang tayo dito. Lala. Bayaran nyo ng dollar. Meron ako dito, 5 euro. 5 euro na dalawa. Patay kayo. Yung tanong ko paano tayo magbayad eh. Hindi, Ito nga yan. 3 euro siguro, 5 dollar, 4 euro yan. Makulong tayo. 4 euro yan. Ano magbayad? Makulong tayo. Guys, sakay kami ng train. Ano yan? Dito na yung mga attraction. Pinin-pinin nga lang tayo. Bababa na lang tayo pag gusto natin bumaba. Tapos sasakay din tayo. Kala mo masagasaan? Kamalaglag yung kuha nyo cellphone. Pang-breakfast pa, oh. Tikman natin yung mga ano nila, pagkain. Sakay-sakay muna tayo dito. Pag wala kayo makasay, magkudugtog na lang kayo. Sasakay na lang tayo kung saan siya talaga mag-final stop. Tapos lilipat tayo ulit. Ay, babalik din naman yata to. Sasakay lang tayo, tapos babalik din naman to. Hindi naman ito naniningil. Bababa na lang tayo pag wala kayong pumasahan. Bilisan nyo yung tumakbo para hindi kayo habulin. Ay, wala pa ako nakikita ng mga masahe. Oo. Takas nga lang kayo. Uy, na-experience ko yan nung college day. Di ba pasang-pasaya ko masaya sa gym? Takbo sa na lang. Oo, ano ka lang tapos takbo na. Nakatakot na itong ano nila. Alas si Ma. Uy, lumang ano style, no? Sasakay lang tayo dito para makita tayo ng mga view. Experience lang ba? Saan lang kayo din ha? Kung saan ang final stop niya, sasakay lang tayo ulit. May kasama naman tayong ibang turista. Madaming mga pana dito, no?
Colonized kasi sila eh. Na Portuguese. Ayun, merkado. Merkado din sa... Parang yung pamasa dito pareho sa New York. Kahit gaano ka layo, 3 euro lang talaga. Pilipina yan. Pilipina yan. Bayan. Oo, mga kabayan. Ang mga kasama natin nakatulog sa tingnan mo yung nasa layo. Picture lang din. Ay, piniste. Galit na yung aso. So, tingnan mo yung mabuilding nila doon. Ay, makadating na tayo sa Barcelona bukas. Malaglag yung cellphone ninyo, ha? Yari tayo, di ba? Sabi natin mag-conductor na tayo pag walang papasahe. 5 euro lang o 40. 40 pala tao sa kanila. Cut. Kit na bata. Pang breakfast lang talaga. Yung serving lang. Nakalimutan ko sabi niya hotel. Pwede palang pindutin para huminto. Hindi siya katulad sa ibang train na may ano talaga stopover. Next, ano yun? Next club shop. At least na-experience natin itong ano nila. Nga. Tawag ko kasi tayo mga bashi. Wala. Tingin-tingin na lang tayo. Yeah. Yeah? So you finish your cruise now? Yes. Okay. Can we take a picture here, ma'am? Here we are, guys. Take care. You're right. Well, mandatory. You can take it off. So that's always the question, you know. Now take it off and give it to the crew, like ourselves. It's better if we give it to you personally. It's better. You don't get extra tip like from the cruise line. Uy, huwag niyo pag-usapan yung ganyan. Wala. You have just your salary. It's always the same. Your salary, you get it. That's it, guys. Let's go. So when we come back to the ship, I think we need to take this ride. Take care, okay? Take care. Nice meeting you. All right. Take care. Stay safe. We need to take this ride when we come back to the ship. Okay, we need to take this ride when we go back to the ship. We have here TV most visits. Old Town. In the old town, we're gonna visit and stop in all that places. But how much? Okay. Cathedral São Vicente International, highest point, oldest neighborhood here. I'm gonna stop the car and we're gonna walk a little bit to visit the small streets. This is what I seen in the TV. Yeah, the Torre de The Belém. Element Tower, yeah. And But, after Portas do Sol. How's we of Mom can Mary? make 1 hour, right? Normal, the price for 1 hour, it's 100, okay? You are only 3. I can make it for 70. 30 euros discount, and we're gonna ride around 1 hour and 20 minutes in all those cities.
many hills, but it's nice. Tara na, tara na. Look over there. Can you see that tree?